Arkitribes and friends, kumusta kayo? Kumusta yung lahat? Unang-una, papasalamat tayo dito sa mga subscribers natin na patuloy na nanonood at sa mga darating pang subscribers, okay? Maraming salamat sa inyo at it's been an honor and a pleasure for me na makapagbigay ng information, makapagbigay ng konting kaalaman about architecture and building construction. At naniniwala ako na nakatulong naman tayo kahit papano. But more than that, I am compelled to share to you something far more important than just information. Okay? Especially sa mga panahong ito, alam ko marami sa atin medyo nahihirapan na. Mahigit isang buwan na tayong naka-quarantine. Karamihan sa atin talagang wala na ring budget. Karamihan sa atin mainit na yung ulo. In short, hindi na minsan maganda ang medyo epekto sa atin, okay? So, I am compelled to share that alam ko makakatulong ito sa atin, okay? Marami akong influence na architect, kagaya kay na Le Corbusier, Frank Lloyd Wright, Ludwig Mies van der Rohe. Okay? At dito sa Pilipinas, isa sa mga influence ko si father of Philippine architecture, Bobby Manyosa. Pero there is this one greatest architect of all time. Hindi lang siya nagdi-design ng mga structure, hindi lang siya nagdi-design ng bahay, nagdi-design siya ng buhay. Buhay mo at buhay ko. Sa Jeremiah 29:11, sabi niya, I know the plans I have for you, designed to prosper you and not to harm you, to give you a future and a hope. Matindi itong architect na to. Buhay natin. I-design na niya. Okay? Bago pa tayo pinanganak, meron na siyang ginawang plano kagaya ng isang structure. Bago pa na ipatayo yung isang structure, meron nang naka-design, meron ng blueprint. Okay? At bago pa makita yung itsura, nakita na niya yung itsura ng magiging buhay mo. Ito pa, sa Acts 20:28, sabi niya, He has purchased with His own blood. Yung property na pagtatayuan nitong structure ng buhay natin, siya pa ang bumili sa pamamagitan ng kanyang dugo. Philippians 4:19, My God shall supply all your needs according to His riches in glory in Christ Jesus. Sounds like supplier and financier to me. Okay? Ibang klase to. Siya pa ang magsusupply sa'yo ng mga pangangailangan mo para mabuo yung plano na ginawa sa'yo. Ito, pinaka-the best. Philippians 2:13, sabi niya, It is God who is at work in you in order to fulfill His purpose. Okay? Yung plano niya, yung blueprint na ginawa niya, siya mismo ang gumagawa. Ibang klase. Ibang klaseng architect to. He is the architect. He is your developer, your supplier at financer. Siya pa yung contractor. Wala ka nang mahahanap or mahihiling pa dito sa architect na to, the greatest architect of all time. Kaibigan, kung nanonood ka ngayon dito sa channel ko, this is not a pep talk, okay? This is real. Totoo siya. Magtiwala lang tayo sa Kanya. Alam ko, nahihirapan na kayo. Alam ko, hindi nyo pa nakikita yung plano na sinasabi sa buhay nyo. Pero bago pa man may tayo yan, nakita na niya. Nakita na niya yung future mo. Okay? Nakita niya yung perspective. Every details para mabuo. Yung plano niya sa'yo, purpose niya sa'yo. Kapit lang tayo sa Kanya. Walang iba. Magtitiwala tayo sa Kanya. Okay? So, God bless sa inyong lahat. See you sa mga susunod nating vlogs at balik tayo ulit dun sa mga information. Okay?
Kapit lang. God bless you.